Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ano alam? Ano, hindi kita marinig anak. Narito ng ating pakatutukan ngayong Webes sa Abot Kamay na Pangarap. Dito nga nakita ni RJ habang sinusundan ni RJ itong kanyang anak na si Zoe. At dito tinanong ni RJ itong si Zoe kung nagkita na nga ba sila dito ni Annalyn. At ang sagot naman dito ni Zoe na hindi pa nga raw dahil hindi nga pinapapasok itong si Zoe. Dahil uh, dinedeclared ng ospital ng San Rigado na ilockdown ito. At dahil dito, inahanap naman ngayon ni RJ itong si Annalyn. At buti na lamang ay lumabas nga itong si Annalyn at dito niya natanaw itong dalawa na si RJ at Zoe at tinanong nga ni Annalyn kung ano daw ang ginagawa nila dito at dapat ay umalis na nga ang mga ito dahil sa delikado nga ang ospital na ito. At dito na sinabi ni RJ na hindi daw niya ito naririnig itong si Annalyn. Kaya ang ginawa naman dito ni Annalyn ay gumawa siya ng sulat upang ipabasa at dito kay Doc RJ. At dito nga na binabasa ni Zoe ang nasabing sulat. At dito rin na sinabi ni RJ kay Annalyn na proud na proud daw sila ng kanyang ina na si Lynette. Dahil dito sa ginawa nga ni Annalyn na tulungan nga itong mga pasyente na nangangailangan nga ng tulong ngayon. Dahil dito, tila naramdaman naman ni Zoe ang insecure dito sa kanyang sarili dahil nakikita niya na kung papaano mahalin at uh, saluduhan ni Doc RJ ang kanyang anak na si Annalyn. Samantala, kinausap naman ng masinsinan dito ni Annalyn itong kanyang mga kasama na dapat magiging alerto daw sila sa pagbibigay ng mga gamot at face mask dahil hindi daw nila alam kung kailan tatama itong TS visa kanila. At isa na nga sa nahawa dito ay itong ang si Yula dahil sa isang uh, tao na inubuhan nga itong si Yula at tinanggal itong kanyang face mask. At dito naman nagalit itong si Analin na kung bakit ginagawa niya ito. At habang nag-iisa itong si Yula dito sa storage room upang kunin nga ang mga kagamitan na para dito sa mga pasyente ay dito naman na uh, umubo ito si Yula at hindi na sana makita niya na itong kanyang pag-ubo ay may kasama na nga dugo. At dito nakita dito ni Annalyn at dito sinabi ni Yula na huwag daw munang lumapit itong si, Ana si Annalyn sa kanya baka mahawa daw ito sa kanya. At dito nangangamba itong si Annalyn dahil matindi nga ang kanilang dinaranas ngayon lalo na dito sa kanyang tito Michael na isa din ito sa nahawa ng TSV. At dahil dito, kinalulungkot naman agad na ibinalita ni Annalyn dito sa kanyang ina na si Lynette kung ano nga ang nangyayari dito sa Rigado Hospital at hindi pa nga siya agad-agad na makakabalik sa apex dahil malumalala na nga ang tensyon at nagiging uh, parami ng na parami itong mga pasyente at dahil dito, kulang na kulang na nga sila dito sa mga gamitan at kinakailangan nga din nila ng backup. At sa Apex Hospital dito naman na hindi mapakali si Moira dahil sa ginawa daw ni Giselle na siya daw ang dahilan na kung bakit naroon daw itong si Zoe dahil ipinadala daw ito ni Giselle. At sinagot naman ni Giselle itong si Moira na wala daw siyang kinalaman sa gustong gawin dito ni Zoe na mag-volunteer na mag routine nga doon sa San Rigado Hospital at binabantaan ni Moira itong si Giselle na kung may mangyari daw sa kanyang anak ay si Giselle daw ang sisisihin nito. At dito naman na sinabi ni Giselle kay Moira na huwag daw siyang mababantaan dahil hindi niya pa alam kung ano ang ibig sabihin ng mga sinasabi nito. Baka ipapatapon ni Giselle itong si Moira sa labas ng effects Samantala malungkot naman na parang nagpapaalam itong si Michael dito kay Denise dahil naramdaman niya ngayon na tila nangihina ng araw siya at hindi niya pinapahalata kay Denise na isa din siya sa mga nahawa ng TSV at nang mapag-isa nga itong si Michael ay hindi niya maiwasan na maiyak dahil humihingi siya ng signs sa Diyos na sana raw ay awag daw muna siyang kunin upang makasama pa niya ng matagal itong si Denise dahil malaking araw ang kanyang pagkukulang nito at ang gustong mangyari ni Michael na may kasal muna sila ni Denise. Subalit so, hindi na nga siguro mangyari iyon dahil palala na ng palala itong kalagayan ngayon ni Michael. Lalo nang sabihin dito ni Annalina matindi na tama kapag may nakita na nga sila na ng si Thomas ng pagburugo kapag naubo. At ito nga ang naramdaman ngayon ni Michael kaya hindi naman agad niya masabi dito kay Annalina na na nga siya dito ng TSV dahil sa si ginawa niya ang pagvolunteer na babantayan niya nga itong si Doc Diniz At dahil dito malungkot na sinabi sinabi ni na dapat ay pagkaingatan nga nila itong kanilang mga sarili dahil hindi nila alam kung anong daw ang lunas sa nasabing TSV. Kaya nag-aalala na ng husto itong sina Chang Susan at Diyosa at pati na rin itong si Lynette dahil sa wakas ay nagkamalay na nga ito. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan kung ano nga ba magiging kahinat na na ngayon na patindi na nga ang mga pasyente dito sa San Ricardo Hospital at nag-aalala na ng husto itong silinet sa kanyang anak at gusto na nga niya itong makita. Subalit hindi pa nga makakauwi itong si Annalyn dahil hindi nga sila hinahiyaan ng ospital na ito na makakalabas dahil baka kumalat daw ang nasabing TSV. Yan po aking karagdagan latest update at maraming maraming pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood dito sa aking mating channel.